Ang Barangay Hinebra ngayon ay posibleng kumuha ng isang 6-8 na backup center para dito kay Isaac Go. At ang tinitignan nila ay itong si Joseph Taha. Si Joseph Taha ay isang veterano ng player dito sa PBA at nakapaglaro sa napakaraming teams. Pero mukhang interesado si Coach team ko na subukan nito at bigyan ng isang conference deal para matignan kung magiging okay siyang fit para sa Barangay Hinebra. Dahil sa ngayon, naghahanap pa sila ng iba pang big man na magagamit. Lalo na at yung kanilang power forward na si Jamie Maloso medyo matagal-tagal mawawala. Ito si Yosef Taha, kaya yan nagtagal dito sa PBA. Dahil mahusay ito na backup player lalo na pagdating sa rebounding at sa depensa. Kahit na nagpalipat-lipat niya ng team, palagi siyang minapupuntahan dahil nga mahusay ito maglaro. So abangan natin kung matutuloy ito. Dahil unrestricted free agent si Yosef Taha, pwede siyang kunin ng barangay Hinebra kaagad-agad nang hindi nakikipagpalitan ng ibang player. So, ibig sabihin, very low risk ito para dito sa Barangay Hinebra. Sa ngayon, kung sakaling kunin ang Hinebra to si Joseph Taha, pwede nilang bigyan niya ng short contract lang. For example, one or two conferences. At pagkatapos, tignan nila kung anong mangyayari. Kung maganda maging performance niya, pwede pwede na lumipat na to o bigyan ng mas mahabang kontrata. Kaya sa tingin ko, yan ang pwedeng gawin ng Barangay Hinebra ngayon. Kung sakaling na matuloy nga ito, makikita natin dito na magiging magandang addition nito si Taha dito sa Barangay Hinebra lalo na pagdating dito sa pagbibigay ng pahinga dito kay Isaac Akgo. Siyempre makatutulong din yan dahil marami na yung experience. Kaya sa tingin ko yan ang dahilan kung ba't gusto siyang subukan ni Coach Tim Cohn. Dahil ito ay unrestricted free agent, low risk ito. O kaya no risk ito sa Barangay Hinebra. Kung hindi mag-work, pwede naman tapusin ka agad yung kontrata niyan dahil one conference lang. Kaya sa tingin ko magiging magandang plano to ni Coach Tim Cohn para lalong solidify yung front court nitong Barangay Hinebra para sa Governor's Cup. Posible nga kaya na itong si Terence Romeo ay itidrade na ng San Miguel dito kay yung son sa Terra Firma. Yan ngayon ang matunog na balita lalo na at mukhang itong San Miguel ay matindi ang gagawing preparasyon para dito sa Governor's Cup. Marami na kasi nakapunan na itong si Terence Romeo kahit mahusay na player ay palaging na injure kaya hindi nagagamit ng masyado nitong SMB. Pero na rin mga nakapansin na sa dinami-rami ng mga players ng terra firma na trade palagi na lamang naiiwan doon itong si Wami Tiongson. Ang tagal na nang stay ni Wami dito sa terra firma kumpara sa iba din ng players na trade kaagad. Kaya sa ngayon may mga nagsasabi na sooner than later ay trade na talaga ito si Wami Tiongson dito sa San Miguel. Nasira na nga ngailangan ngayon ng isang top point guard. Dati napapabalita na ito si Wami Tiongson sa Ginebra daw pero na nakuha na nila si RJ Abarientos, solved na yung problema ng Hinebra. Nandiyan pa si Stephen Holt. Kaya sa ngayon, itong San Miguel ngayon, malamang yan ang kukuha dito kay Wamit Yongson. At ang na lang sinong kapalit. Mukhang lumalabas ngayon sa balita, baka ito si Terence Romeo, lalo na. At ito ay injury prone. Sa ngayon kasi mukhang ang inaalala ng San Miguel kapag na-injure ulit itong si Terence Romeo, baka matagalan na yung recovery nito at yan ang magiging problema nila itong si Chris Rosales na kinuha nila, yan ay pang backup. So mukhang gusto ng San Miguel Bay nga kumuha nung magiging starting point guard nila at mukhang itong si Terence, itong si Wamit Yongson ang pinakamagandang option na available ngayon. Kaya huwag na tayong magulat kung ang magiging palitan nga dyan ay itong si Wamit Yongson para dito kay Terence Romeo. Dahil sa ngayon mukhang hindi pa tapos yung problema ng San Miguel sa pag-a-adjust dito sa kanilang lineup at kung yan ay matutuloy, magiging sulit na trade yan para dito sa SMB lalo na at nangangailangan sila ng mga adjustments para lalong lumakas yung lineup nila dahil matindi yung naging build up ng mga ibang teams sa pag para dito sa Governors Cup. Mukhang ayaw pumirma nitong si David Defonso dito sa Northport Batang Pier. Ang balita kasi 2 year contract ang ino ng Northport pa at yung bibigay ay yung maximum salary na 250,000 pesos a month. Pero masigit yan ang hinihingi nitong si David Defonso di umano ayon dito sa Spin PH dahil mas malaki ang nakuha niya dyan nung siya ay naglaro para sa Korean Basketball League. Siyempre, ang sinusunod dito ng Northport ay yung PBA rules. Pero gusto siguro nitong kampo ni Ildefonso na dagdagan yung ibibigay ng Northport para at least maging close man lang doon sa ino-offer dati niya o doon sa dating nakuha niya sa Korean Basketball League. Pwede naman daw yung gawin ng Northport sa pamamagitan ng mga bonuses at ng iba pa. Pero sa ngayon mukhang wala daw move ang Northport para gawin yan at malapit na opening na PBA pero hindi pa rin nakapipirma ng kontrata itong si Ildefonso. At ayon sa reports, Andaro tumingin dito sa Japan, sa Korea at sa Ibayong Dagat para doon na lamang maglaro. As it is, pwede namang maglaro itong si Ildefonso sa Ibayong Dagat. Hindi siya mapipigilan ng Northport. Pero pagdating sa PBA, ang rights niya ay nasa Northport dahil nag-offer na ang Batampier. So if ever magdesisyon itong si Ildefonso na maglaro abroad pwede niyang gawin yan pero kung gusto yung bumalik sa PBA sa Northport pa rin siya maglalaro unless i-trade siya ng Batang Pier so yan ngayon ang sitwasyon dito kung bakit hindi pa siya nakapipirma ng kontrata at hindi pa maliwanag kung talagang pipirma siya o hindi dahil mukhang medyo nakakaroon pa ng discussion dito ayon dito kay Coach Bonitan wala pa silang idea kung talagang pipirma itong si David Defonso o hindi dahil mukhang pinag-aaralan pa rin itong mabuti yung sitwasyon dito sa kanilang lineup. Ang Cities is gustong siguraduhin nitong Campbell El Defonso na yung deserving ang makukuha niya. At syempre ang North Portman, pinag-aaralan din para masiguro na tama compensation ang makukuha din. May posibilidad na itong Phoenix Fuel Masters sa i-trade na itong si Richie Rivero either sa SMC or sa MVP teams. Ang balita ngayon, marami daw mga teams dito sa kampo ng SMB at SMC group ang tumitingin dito kay Rivero para mapalakas yung kanilang guard rotation. Doon sa dalawang nabanggit na kampo, mukhang mas matindi yung inquiry na ginagawa ng MVP Group. Partikular na alam natin itong TNT Tropa naghahanap yan ng mga additional guards na sinabi na ni Coach Jojo Lastimosa na sa ngayon mukhang magiging guard-oriented pa rin itong opensa ng TNT. Kaya hindi na ako magugulat kung ito si Richie Rivero ay dyan ng Phoenix Fuel Masters. Nakita naman natin kung ano ang kayang gawin ni Rivero bilang isa doon sa mga top guards ng tropa kaya hindi na ako magugulat kung yan talaga ay gustong kunin itong TNT. Kung sakasakali nga na makuha nila itong si Rivero, magiging magandang addition yan para dito sa lineup ni Coach Chot Reyes. Kaya ang tanong na lamang ay sino, sino pwedeng ipalit. Siyempre bago rin mapag-usapan niya kaya na kailangan natin ikonsidera na baka marami pang mga teams katulad ng Meralco, Enlex at siyempre itong SMC Group ang susubukan kunin itong si Richie Rivero dahil mahusay naman ito na player. Sa ngayon, titignan din natin kung ano ang gagawin nitong Phoenix Fuel Masters kung papayag nga sila na matrade itong si Richie Rivero dito sa ibang kuponan dahil syempre yan ay isang independent team at kahit na meron itong mga financial issues hindi naman nila basta-basta pakakawalan yung kanilang player so abangan na lang natin kung ano mangyayari dito as it is gustong siguraduhin ngayon nitong Phoenix Fuel Masters na kung trade nila itong si Richie Rivero ay kinakailangan daw na maging patas yung trade dahil sa ngayon gusto ng Phoenix na maging competitive sila dahil yan ang paraan para makumbinse itong si Jason Perkins yung kanilang star player na manatili dito sa Phoenix Super Masters so yan ang aabangan natin pagdating dito sa trade kay Richie Rivero ng Phoenix shout out kay Joseph Pineda Joshua Giray Espejo at Rosales Family RG Bueno at Dalina Family pinabati din natin si Michael D Katsakino Dukusin Romeo Conchada, Jervin Cruz, pati na si Edwin Carmona Jr., Michael D., Ireneo Salangsang, si Eduardo Monsales, pati na si Renato, Renren, Marsha Junjun, at Lindin Dineros, si Rene, Elena, Laila, at Bonbon Lansang, Anthony Alon Family, si Dexter Domer, at ang iba pa nating taga-subaybay.